mag-relax at magbakasyon. Sa Burgos, Pangasinan may solusyon. Mang Jose's Transient House, dito ka tumuloy. Affordable rooms, Wi-Fi free. Enjoy! Kasama barkada o pamilya mo. Komportableng kwarto, siguradong panalo. Chill ka lang dito, feel the vibe. Sa Mang Jose's, good time ang life. Mang Jose's Transient House, sa Kabunggaoan, dito ka na. White sand beach at deck pool din. Wag lang ng konti, adventure ay atin. 2 minuto lang, beach proper ka na. Kabunggaon, white sand, ganda ng tanawin, di ba? Presyo abot kaya sulit ang lahat. Mang Jose's Transient House, laging the best pa. Mga ala-ala dito mo madadala. Selfie sa tanawin, memories ang ganda. Sa bawat habang adventure ay saya. Kasama ang tropa, puno ng ligaya. 10 to 15 minutes, deck pool na. 2 minutes walk sa beach, proper ka. Duet Mang Jose's Transient House, suki ng turista. Affordable rooms, Wi-Fi free pa. Mang Jose's Transient House, sa Kabunggaoan, dito ka na. White sand beach at deck pool din. Wag lang ng konti, adventure ay atin. Mang Jose's Transient House, sa Kabunggaoan, dito ka na. White sand beach at deck pool din. Wag lang ng konti, adventure